Wala na talaga. Ay, online na. Hello guys, dito po tayo sa World Trade Center. Magpapabakuna sana tayo, tinigil na nila dahil online na lang daw ang proseso. Kaya kailangan natin mag-download ng apps para makapag-online booking para sa vaccine COVID-19. Yan. Wala na, paano yan? Wala pang 1/4 na natapos kita. Saan? Kasama natin dun dalawa. Kaya nga eh. Diba may train naman pag ganitong oras din time? Oo. Tapos baba ka na lang sa malapit. Sapa. Sapa Park na hindi sa... Ha?
वो आदमी बोला ये बिजनेस में बोला हम इधर आया ये इधर ये एक्सिक्यूटिव टावर के सामने ना एक ही है ना एक्सिक्यूटिव टावर के सामने मालूम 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 सवा हॉलीडे मालूम उधर मिलेगा
Haba. Haba ng pila. Kami noon, nagsapa ka po talaga. Haba ng pila. Ang haba ng pila. Hanggang Karama yata yan ah. Haba yata ng pila hanggang Karama. Di malamang sombro. Apa? Guys, dito na tayo sa waiting area. Vaccine. I think medium. Medium. Thank you.